Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of Roots
and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin lumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaimahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Ang sakindagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City, yan po sa syudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning!
Magandang umaga po, Sir Javier Bunsa, Ma'am Joy Cargulyo, Sir Jan Competente, Piesta sa Labnig, Sir Rolando Kamata, pa-shoutout databi sa mga taga Ugub, Ugub-Ugod, kay Ma'am Malulim, good morning! Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes, Fly Day! Uy, pitsa 15. Pitsa 15 po kang Mayo taon 2026. Uy, sweldo, payday. Sabayan po rin sa idong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo niyan. Especialmente po kay Chued Capus. At Chued, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan, birthday ko niya ni Chued. Chued Capus. Oy, sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Siyempre, kadaklan, piyestahan. O ni Puan sa kuyang tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado, ta sigurado. Pas maaboton nindo kayan, saka lilibak-libakon man sana kamo kayan. Malang supog. Kaya pag day po kamo imbitado sa mga okasyon, day po kamo magduman. Nganing day kamo masupgan. Yo! Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Arog kay Mamsel Umali Matalubos, birthday niya kasudma, pag day nang imbitar, day ka magduma. Yo, dipisil na. Oy, duman man po sa may mga kamunduan na sa moya man pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, ta siya man sa napuan nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Nagulay sa nangaya akong natong, sabi ni Sir Jan. Iyan ang gusto ko. Sir Jan. Nagulay na natong. Oy, mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutan na tabi ini.
Ansendo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ngunyang pungal daw kita ng Biyernes Friday! Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kan pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po gini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto bisa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang ma-stress. Sa mga panahon po, tabing arog kaini. Yan, good morning Mantabi kay Capraul Bobier Villanueva dyan sa Barangay Kumon kang Malinaw. Ang masunod na kapitan dyan sa Barangay Kumon, Capraul Bobier Villanueva. Kay Ma'am Raquel, good morning man. Kay Ma'am Jocelyn Antipuesto, good morning. Sa ingunyan kita makibidong, Ma'am Sel, dakol ngunyan an may mga piyestahan, ano? Good morning Mantabi sa imo Ma'am Raquel. Sain kita makipiesta? So mga patron na San Isidro Labrador, piyesta po tabi ngunyan. Pero iyan ang tigkasabi ko sa indo, pag day ka mo tabi imbitado, day ka mo magdumahan. Baka imbis na makakaon ka mo, libak ang aboto nino. Maray si Sir si Capraul Bobier Villanueva, sige sa naning pag-imbita. Maurag na barkada. Dakol na barkada, talagang magiging servidor ini dyan sa Barangay Kumon. Yo, dakol ang barkada. Maray na tao, mahigos. Kaya may magigibo ini dyan sa may magiginibo ini dyan sa Barangay Kumon. At madali na baga ang eleksyon. Nobyembre na. Sain nga ngunyan may piyestahan, no? Basta sa mga may patron na San Isidro at sa Malinaw dyan sa Barangay Labnig, dyan karadyan kompetente. Naguli tabi Sir Jan si Pading Robert. Yan, naguli lama. Di happy fiesta po sa mga taga Labnig. Uy, dyan kila Mayor Shi Capos Bilo Fiesta. Kay Boss Bob. Siyempre, birthday man ngunyan tabi mga tugang ni Chued Capos. Ang butihing ama ni Mayor Shi. Birthday niya ngunyan. Kata nga yata dahi ka pa nagdidigday. Ay, Capraul, nagpaparaharalat ako kasubanggi pa. Nagpaparaharalat ako kasubanggi pa. Diyan sa Labnig, kista dyan ismay. Nagpaparaharalat na ako kasubanggi pa. Haing ka na ngaya. Day ako nag-reply. Inay ko po. O piyesta man dyan kila SK Chairman Jodeline Calyo. Dyan sa Labnig kay Gigi Calyo. Ayun ka na ngaya. Oy piyesta man ngunyan dyan sa Barangay Marirok, Tabaco City. Sa San Isidro, dyan sa Isla San Miguel. Anong barangay sa San Miguel ang may piyesta ngunyan? Dahil po sa mga piyestahan tabing iyan, dahil po sa mga piyestahan na iyan, scheduled power interruption
kang aliko ngunyan ko ta na ngunyan ko ta ng alas 8 hanggang alas 5 brown out ko ta ang gabos na nakakonektar sa substation kan tabako o dahil po kan mga pirestahan na yan may nakiulay na dahil man nga pagpa-brown out ang niya na pista sa mo. Kaya pag-reschedule tabi so brown out sa aga na sana. Iyo, baka ngaya para no subuko salad, sulit chiplan, so igado, so mga linuto mi ngaya baka magparanos. Tapos dahil ngaya kami maka-video okay. Hindi kayo maka-video okay. Uda ngaya makasupog sa bisita be maalingahuton pati ngaya dahil kami maka-electric pan. O kaya pinagbigyan man kang aliko. O dahil ngunyang ki-brown out na mangyayari. Nagikan po sa Albay Electric Cooperative sa aga na sana dati schedule 8 to 5. Ayan. Iyan bagang labnig nakakonektar iyan sa substation dyan sa tabako. Kaya pag nag-brown out sa tabako, brown out man sa labnig. Paano na kaya sa video okay nga Mr. Hulbutana? Pata nga grabe nang ipupagawa ko. Sabi ni Kapraol, ngunya na sana ngaya kita madaman kay kinakapatid Mayor si. Bay ako makapangako tabi si Raul. Bala na. Pero day ko pwedeng day nanggad makaduman na dita madagitan ako ni Chued. Ang tigdan dyan ko man sana talaga. So birthday ni Chued. Kuman pista. Birthday ni Chued. Taon-taon ako yaon dyan. Bako so pista tigdan ko ha. Si Chued. Birthday. Yo, birthday ni Chued. Sige tabi. Happy birthday tabi Chued. Happy na birthday pa! Oy, sumunga dahil sinuwerte kami na bang kandidato baga sa midterm 2025 midterm election sa ron taon na sindadi. So, ibig sabihin tabi mga tugang sa mga daisinwerte so dahil nanggarana na mga nagkarandidato last year sa 2025 midterm election sa ron taon na sinda pwede na po sinda i-appoint sa mga opisina di gobyerno igwabaga sinda ki 1 year ban dahil pwede ka mag-empleyado sa gobyerno ikaday kasunerte may 1 year ban ngunyan sa ron taon na sinda pwede na po sinda i-appoint sigon iyan tabi mga tugang sa Commission on Election COMELEC no o kaya sa mga daisinwerte maray pangayagi buon mingaya kang sulsultan total ngaya ka alyado mi ka kwaon mingaya kang sulsultan may sweldo ka lamang kadaklan mag-aarong kan marin nga digdi ka nga sa kuya next year nga ko ang takagirare sa linyada digdi ka muna magsulsultan ka muna sa kao ayo yan tabi mga tugang pwede na sabi kang Commission on Election 1 year na ayo ang day pwede i-appoint sa mga leader na buminul sa kang pira kang eleksyon 1 year naman ka mo mga leader na day pinaparos-parusan so pundo so funding na dapat ito sa mga butante binurul sa kaya day nanggana so sa indang mga manok sa mga kandidato day pinalwa sa pundo rinalaog sa bulsa yan mga leader
Aber pa daw lugod sa kandidato. Mangan nga mapirakon daw kita. Grabe nga siya pinaluwas na pirak pero daog. Nata, dai manakabot sa mga botante. Nakaabot sa naduman sa leader. Pakalipas kiperang si Mana igwan ng branyong motor. Nagpagibo na kan sa iyang harong. Malisyahon. Kaya tiwala pa kamo sa mga leader na arog kaya sa mga masunod na eleksyon. Yo! Alas 7:21 na. An sa tuyang Philippine Standard Time. Oy, aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Kung tatabi mo na ang linya kang Pag-asa. Nasa linya po ang Pag-asa? Nasa linya na? Oh, sige. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Biyernes, May 15, 2026. Yung low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility na si dating Kaloy ay patuloy pa rin po nating minomonitor. Ito'y huling namataan sa layong 1,055 kilometers east ng southeastern Luzon. Malayo naman ito sa ating kalupaan kaya wala itong direktang epekto o naasahan na pag-ulan na dala nito. Mababa na rin po yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo muli. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, yung buong Luzon ay makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 27 to 35 degrees Celsius. Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 27 to 39 degrees Celsius. Baguio, 18 to 26 degrees Celsius. Tagaytay, 24 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 34 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, maaliwalas din na panahon ang ating inaasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan pagdating sa tanghali hanggang hapon. Then mataas yung tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na dito sa may Mindanao. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Cebu, 26 to 34 degrees Celsius. For Tacloban, 27 to 35 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 26 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 35 at Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon, dito sa Metro Manila nakapagtala tayo ng 42 degrees Celsius. At ang pinakamataas natin na itala ay 46 degrees Celsius dito sa dalawang lugar sa Tuguegarao City, Cagayan at Kasiguran, Aurora. Para sa ngayong araw, inaasahan pa rin natin dito sa Metro Manila ang 42 degrees Celsius na heat index or damang init po natin. Inaasahan natin ang pinakamataas nating maitatala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa may Tuguegarao City, Cagayan, ilang lalawigan dito sa atin sa may Central Luzon, Sangli Point, Cavite at ilang lugar dito sa may Eastern Samar. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin, yung exposure po sa mainit na panahon ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan natin lumabas na tanghali hanggang hapon, pero kung hindi po natin may iwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init, magsuot po tayo ng light colored shirts at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:28 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:17 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.tost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
sa pagkaturog mo, asin sa pagmamahal. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Mainit pa manggiraray. Sana igwaki mga pag-uran-uran igwaki mga isolated rain shower and thunderstorm sabi kang Pag-asa. Sana igwa. Di mainit pa manggiraray tabi Ma'am Yoli, Sir Nelson Kapitin, good morning. Nakaantabay si Sir Nelson dyan sa Pasay City. Good morning po. Di sabi kang Pag-asa kung dahil man sa nangayaki importanteng mga tuyo, dudumanon, lakawon, dahil magpararuluwas. Ayaw, sa harong sana kamo kaya dyan sa irarom kang puon kanyog. Anong puon kanyog? Puon kang kahoy. Baka may mahulog na nyug tinamaan ka mo rimate. Sa irarom kan makahoy, tama presko lamang kay sa harong kaya pag sobrang init man, mainit man ang harong. Magayon ko ta kung nasa irarom kamukhang makahoy o kaya lang may basol man gari adi. Pero mas magayon manggiraray tabi so igwaki mga makahoy pa man na lugar adi. Pagyaon ka sa sentro halos gabos na mga harong puro sa paril na. Malanginit talaga. Kaya sabayan pan kang mga pagbuburo brown out. Nako. Iringat po sa may mga haralang kautabi ang high blood. Iringat po kamo ha. Nakol sa nadatabing tubig ang inuon. Nganing day kita mangisay. Tapos dapat permisa ng relax. Day ka mo magparakiridit. Day na po nindo pagsabayan ang init kang panahon. Tapag sinabayan nindo ang init kang panahon, sabayan pa nindo kang init kang sa indong alimantak. Ang luwas kayan tabi. Ano nga yan luwas? High blood, stroke. Yan ang mangyari sa imo yan. Yo, alas 7:27 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sabi, tabi ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. O digdi ngaya sa Pasay, wara ng kahoy. Kaya may niton dyan na di. Maray ko na sana sa probinsya di. Talagang may mga kahoy pang masirungan lamang. Yo! Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na po yan mako dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan sa kay Madam Maylin, Ohio Gozaimasu. Ingat po, Permi. Salamat. Siring man tabi mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, kaon man dyan si Cap Susan Nabor, ang Barangay Estancia, katuwang taman dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre yaon dyan ang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner pagkaaga, lalo na sa kamuti. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po.
alas 7:30 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali ha. Mabalik po ang programa kaya uni mo na. Dangugatabi nindo ni. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere, di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan, laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan, solusyon sa problema ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxia, sa umaga mo kumpleto. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxia, Mr. Hulbotana sa Bicol Net Si Manny TV. Moxia, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing, kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa,
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Nem! Alas 7:36 na tabi. Sa Sir Terzo Cruz, boses na Sir Edwin Sistina. Alas 7:36 na po ang satuyang Philippine Standard Time. hulbotana. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Biyot credit. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan mako ano. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, Ninindigan. boarding house, Sakit. dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Walang tagapaglingkod. Siring man oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Atiglen Daong Bongao, City Councilor Renier Burze, Ses ng pag-asa. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Lemay tin. ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor, dyan sa estansya, Kanyang pin. BM Attorney J. Ayaw Bungao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Laging Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat! pagkaaga. Siya ang Siyempre mga tugang, iga. ako man po girarayan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sayaw ng pag-asa. Ngunyan po daw kita din Biyernes, ano? Fly Day! Malasakit. Sa Pitsakin si po kang Mayo taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. tuwing. Kaya ano pa? Galata. Terhul. Doro, diretso na po kita! Boses ng pag-asa. Asin Reparo. Chacha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan. Malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Sige tabi mga tugang, happy fiesta! Mr. Hulbota. Diyan po sa barangay Labnig, Malinaw, Albay. An may mga piyestahan pala ngunyan. Hunitabi ang listahan. Sayaw. Diyan sa Syudad Kang Tabaco, diyan sa barangay Mariro, Digan. barangay Basagan, piyestaman pala ngunyan. Sa San Isidro, Iraya, Malilipot, piyesta. Sa Barangay Gubat, Ilawod, Bakakay, piyestaman tabi ngunyan. boses ng pag-asa. Kadakol tabi Sir Edwin na may piyestahan. Ang broadcaster ng bayan. Ha? Cha, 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 cha. Kadakol po may piyestahan ngunyan kaya so scheduled the power interruption kang Albay Electric Cooperative ko ta na pun ko ta ngunyan na alas 8 sundo alas 5 May 15 sa mga nakakonektar sa substation kan Tabaco. Day ko tang kuryente. Day ko tang kuryente. Re-schedule na lang. Pig reschedule ta. May mga pistahan nga ni kunyan. Pig reschedule so power interruption sa aga na sa nadaa. Total tapos naman niya ang pista. Sa aga na sa naso brown out. Sa aga na sa nagigibon ining power interruption 5 to o kaya 8 AM to 5 PM. Ngunyan tabi si Redwin. Baka magparanos kaya sa mga litchi plan. Tapis tabaga. So buko salad. Tapos syempre malingahuton, mabiridyo okay. Okay po ang kikuryente. O kaya tuloy na tuloy po ang piyesta ngunyan aldaw. Biyernes pati, na timing na Biyernes. Sweldo pa. Kung may mga susildohon ka mo. Pero so nabali na so sa indang susildohon, day na. Mapirma ka na sana naman.
Nakaantabay si Sir Edwin dyan po sa barangay Baksil, North, Lawag City. O yaong ka dyan sa Lawag. Si Sir Edwin, arayoon adi. Nagano ka dyan tabi Sir Edwin? Pag uli mo magdara kang pasalubong na anon maray dyan sa Lawag? So mga dried peas, mangga, ano pa? Dakol nga di bawang. Sige. Ma'am Kasim Luz, good morning man tabi sa imo. Kay Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Ano tabi Ma'am Joy, dahil ka makabidong. Piyesta baga Karabais Mayor Abner Abi Cargulyo. Dahil ka makibidong. Ma'am Joy. Uhali ka na duman ka subanggi. Garihali na kamo duman ni Ma'am Kasim Luz naman kasubanggi. O ta kasubanggi dakol sa kuso nagchat-chat, haing ka na ngaya. Dakol sa kuso mga nagchat-chat, haing ka na ngaya. Taday kapag ngaya minadigdi. Mala yan. Kombinatorog baga ako. Jesus Maria di. Talagang maluya na kita sa mga arog kaya imbis ngayang katurog ko na sanaya na makipiesta arog niyan may nito ng panahon makikipiesta ka Isus na alingahot di ba makaon ka kikarne kung ano-ano dyan ang mga handa hinang-hinangon ka, maray pang magkaturog ka na sa nasendo, kaya magduyan-duyan ka dyan sa irarong kang kahoy. Iyo, maray nagibuhon, magpasyaron ka na sana. Ngaya, dahil ako makadyan, yun ang anian, mainiton. Ano daw kung magpasyaron, isyaron mo na sa naso, kakaunon ko, padara mo na sa nadigdi sa muya, at siya nabanggi, yung pahiton ko. Nyan, mangga, bawang, tapos suka na Ilocos. Yung tabi si Redwin, yan maurag dyan. Bawang, maski bawang tapos suka, pwede na yan. Bay na kang mangga, tapagabot kang digdio, bakunan mangga. Suka, tapos suya na bawang, so native patimbawang yan, masiramon yan sa prinitong mani. Yan ang maurag. Taga dyan pala si Agumo. Dyan ka dyan na ka mo nag-star o nagbakasyon man sana. Nahiling mo na si Ma'am Joy na sa Caloocan. Harayon pala si Ma'am Joy. Nasa Caloocan pala databi si Ma'am Joy, Ma'am Kasim Luz. Nakibayli po kami ni Ma'am Joy. Saan nahiling mo na yan? Nakibayli ka mo ni Ma'am Kasim Luz, tapos sabihon mo, nasa Caloocan ka. Pakaray dyan tabi Ma'am Joy ha. Mili day ako dyan kasubanggi. Day man nga ito, nakaaram si Mr. Hulbutan nga ito, wara man nga ito. Sige, happy fiesta tabi sa mga tagalabnig, tapos sa may mga piyestahan tabi ngunyan. So tuloy ang piyesta dahil walang brownout ngayon. Walang scheduled power interruption sa aga na sa nadatabi. Sabi yan kang Albay Electric Cooperative. Sige, tuloy ang ligala and tuloy ang ligaya and siyempre happy birthday po kay Chued na kapos. Ang pigdyan ko talaga bako mampiesta. So kumplian nyo ni Chued kapos. Alos taon-taon ako yaon dyan. Kaya day nang ganda kasubanggi pa ako tigwa para haralat dyan. Sir Henry kay Copino, good morning tabi. Dyan sa Amateur Spring Resort. Ang plano mi ko tabi Sir Henry arog kay ni kung nalawos so brownout ngunyan na 8 to 5 niya ko makihagad sa nakita ki mga pwedeng mapulutan, pwedeng balunon,
Tamadyan niya ako kita sa amateur. Diyan niya ako kita magbabad-babad lamang. Mainito ng panahon. Kaya kung takon maduman kita sa piyestahan, mainiton. Ang plano mi, makihagad sa natabi kami Sir Henrique, mga luto baga. So mga handa baga dyan sa piyestahan. Para to son, isyaron, daron mi dyan sa amateur. O dyan ko ta kami maturo-tarambay dyan sa amateur, magpuro pa presko lamang. Mala yan. Dahil na naman tabi Sir Henry malalawos, taigwang kuryente. Kaipuan ta na naman magprograma. Takon day ko ta ng kuryente, day ko tang programa, ta day kuryente nga ni. Kayo ko ta sa plano, mala yan. Tapig reschedule kang aleko sa brown out, tabi Sir Henry. O dahil na naman kami makadyan sa imo. Yun, suplahan numi kasudma. Ako, maduman kita sa labnig, makihagad kita, tapos ilagtasan na sa dahon kang bata. Pasiring kita dyan kay Sir Henry sa amateur. Duman kita magrurlakbog. Mala yan. Dahil na naman nangyari tabi Sir Henry. Aluyong ka na ngaya ki papaplano. Haluyong ka na ngaya ki plano na madigdi. Mala yan. Permi ka ngayon drawing. Habir pa ngaya so. Pigpreparar ko digdi sa imo ngayang manok. Huto ba ngayon? Nagbunay na ngaya. Ano? May pigpreparar sa kuya si Sir Henry Capino na manok. Dumaraga pa sa natabi, Ma'am Joy. Mala yan nga, hindi baga nagbubunay na. No. Sabi ni Sir Henry, saga baga ngaya, ma-brown out. Wala naman kipistahan. Paano pa kayo ni? Sain pa kita kayo ni sa aga makahagad lamang ki babalunon ta dyan sa amateur. Siyempre tapos sa pista, mako ata kayo ni sa aga puro sugasan. Marilaman kung may mga tada paman ngaya mga urumba. Di ba sa pistahan tabi? Ang natatada dyan, so mga argang umba, so mga daing mga sauce na mga podkini, mga pigahanda baga. So daing mga sauce nga ning day magano, day mag panos. Yan natatada di. Argang umba, bata paborito ko ang umba, si Renre. Sabi ni Sir Henry, nahimsa na nga nga subunay nagsiriwo na nga nga. No. Yugon mo yan. Arog kayang kahaloy. Naday kita nalalawas pasiring dyan sa Amateur Spring Resort. Dumaraga pa sa na ito. Pighanda na ito ni Sir Henry. Tama, dyan nga ni. Paiton mi ko ta ito. Dumaraga pa sa nangon yan. Sabi ni Sir Henry, nagsiriwo na ngaya lamang. No. Hindi ka daw ngaya. Nagsiriwo na ngaya baga so... papahiton tadig diyo ko tag native naman ako. Nagsiriwo na lamang. Iyo. Sige. Uy, so mga daisinwerte tabi kang 2025 midterm election. 1 year na sinda. Iyo. So mga nagkadaraog sa madaling sabi. So daisinwerte nagkadaraog ka nakaaging eleksyon. 1 year na sinda, ngunya na Mayo 13. Na 15 na nga ni ngunyan. So ibig sabihin tabi mga tugang naglaps na so sa indang 1 year ban. Iyo. Nganing i-appoint sa indang alimbawa may pwede alimbawa pig-appoint sinda dyan sa mga LGU. Iyo.
So dahil sinda pwede mo na mag-empleyo sa gobyerno. So mga nagkadaraog baga. Dahil mo na sinda pwede mag-empleyo sa laog kisaron taon. Pagkatapos kang nakaaging eleksyon. So ngunyan ta subinubra na, 1 year na, wara na, tapos na suban. So ibig sabihin tabi Sir Henry, pwede na sindang i-appoint. Pwede na sindang ilaog kan sa indang mga kaalyado. Halimbawa ako gobernador, mayor, kung ano pa man, pwede ko nang i-appoint. Ngaya si arog ka ini, takalyado ko ngaya ini, kwaong ko ngaya lamang na sulsultan. May sweldo ka ngaya lamang bulan-bulan hali sa lokal na gobyerno. So pwede na sinda i-appoint. Ngaya si arog ngaya ka ini, i-appoint ta ngayang sulsultan. Sa sunod na eleksyon, kukaong ko manggiraray nga ini ka-line up ko. So pwede na po sinda. Kaya kung may mahihiling ka mo dyan na sa mga desinerte, nahiling na nindo dyan sa mga opisina de gobyerno, pwede na po yan, legal na po yan. Pero sabi kang iba, may nahiling baga ngaya ako na daiman niya ng gana, kundi ngaya, pero may na baga ngaya kaya riba ngaya ni Gob. Sabi yung gari ngaya kang kumilik, bawal. May 1 year ban baga yan, nakaban sinda 1 year na dapat day sinda muna pwede magtrabaho sa mga government offices. Day pwedeng i-appoint. Mala ngaya yan, tayo nga uto nga nga, kung kaya rin ba di go nakapirol baga ngaya sa probinsya. Ting mo na yan. Ano nakita si Henry? Kata nang daiman nga ni, bawal pa nga ni, kundi uto baga. Kuro kay riba na ni gobernador, nakapirol na sa Kapitolyo. Baka iba man na pangaran ang piglaag. O kaya, nagtatrabaho siya, libre, voluntaryo, daik sweldo. Pwede iyan siguro. Pero kung nagsusweldo ka, ay may problema. May problema ka. Sa bagay di sa tuya kung dahil man may magreklamo baga tabi si Henry, dahil sana. Baka, nasa Pilipinas kita eh. Baka may nahihiling kita dyan na mga nagkadaraog na mga nagkarandidato, hiling yaon sa munisipyo, yaon sa city, yaon sa probinsya, yaon sa Congress. Naday pangani nakalampas sa sarong taon. Tangon yan, sabi kang Comelec, laps na, tapos na susaron taon na ban, kaining mga nagkadaraog na mga nagkarandidato kang nakaaging 2025 midterm election, pwede na sindang i-appoint. Ano nga yan pwedeng i-appoint na hoto, pakadaog, pagtukaw kang amo niya, yaon baga nga ya digdi. No. Ataday ka na ngaya magparangalas kayan Mr. Hulbutana ta nasa Pilipinas kita. Sir June Dex, good morning. Nasa Pilipinas baga gaya kita. Kaya day ka ngaya magparangalas kan Mr. Hulbutana. Yangon yan, tabuilo na kamo, dahil naman, maski magralantad na kamo. Boda ilingon man baga, yan baga, permi kay riba ngayon ni Go, nahihiling, may ID pa nga ni. Di ba? Naka-ID pa, ibig sabihin, na-appoint na. Pero, dapat, laog pa dubanday pa pwede siyang may appoint ta, ban pa siya. Baka, ay nako tabi, nasa Pilipinas mananggat kita di. Pabayay sa nasinda.
Day paanoan ki pambakal na ibangot. Yun na nga niyan ko di. Ang bawal ko ta, bawal. Ang sala-sala. Pero nasa Pilipinas kita, pag day kinagreklamo tabi si Henry, fight sana! Dangoga ini Sir Henry ha. Dangogon mo ini kung pwede na ini sa 2028. Dangoga. Umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa. Yahoo! Sayaw ng pag-asa. May paninindigan Ano tabi, Madam Maylene? Good morning. sa Ano tabi, Madam Maylene? Pwede na ini sa 2028? kapagtanggol tagapaging ko. Mapaturo ako kay Kap Raul Bobier Villanueva magsayaw kay ni. Tapag ako nang inapod sa entablado, day ako mataram. Sa radyo, problema. Maparoso-roso sana ako dyan sa stage. Bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Ano tabi, Sir Henry? Kapag kaaga Dangogon may oray. ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Okay lang po tabi, Madam Maylene. Masa, Sige lang. sa Basta ingat sa natabi, permiya. pag-asa. Sayaw ng Pwede ho na ngaya, sabi ni Sir Henry. malasakit. Ang mga suportadores ko, si Kap Raul Bobier Villanueva. Pagtanggol, Iyo pwede maturo sa kuya magparuso-roso. sa tuwina. Turuan mo ako si Raul ha. Hulbotana, Paiton ta na ini. pag-asa. Manny Moxea, Maray na bagaso naaamay adi. Bago man mag 2028, ang pag-asa. kaya ko na ining paruso-roso. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapag Tawan ta katabi Sir Henry kopya dyan sa amateur dyan mo, ipag-play mo dyan. boses ng pag-asa. Ma-soundtracking na kita. Ayaw, ma-soundtracking na kita Sir Henry. Nindigan Ngunyan pa sana ma-soundtracking na kita. sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa Ay, alas 8 na! Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Ay, alas 8 na tabi, mga tugang paaram na tabi muna kita digdi sa programa. sayaw ng pag-asa. Ay, paaram na muna kita digdi ha. So iba, at siya naman duman sa programang Sutama sa nasa bagong malinaw kita, no? Kapwa 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Kod 10 to 11 kita. ina At yan naman sa iba ha. Botana, Sa pangaran po ni Maestro Neil Aduon, ni SM Sir Tony, para sa mas. sa ngaran man po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, Sayaw ng City Vice Mayor Atiglen Daong Bonggao, City Councilor Riner Burse, pag-sa kapwa.
kapwa. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, Happy Fiesta. Sa tuwina, Taon dyan si ABC President Kap Art Abela, Kap Susan Nabor, boses ng pag-asa. BM Attorney G.I.O. Bonggao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr., Sayaw ng pag-asa, Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. digan malasak. Paaram na po muna sa indong lingkod. Tagapag Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Happy weekend po sa Gabos. Iringat po Gabos ha. Mr. Sa Lunes naman. Ayun. Boses ng pag-asa. Param na kita, Diyos amigo. Domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Sayaw ng pag-asa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan malasakit Serbisyo sa Asin kapwa. Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa. Manny Moxeya, Serbisyo ang Asin broadcaster Reparo. ng bayan.